relevant yung binabanggit ninyo na lotto ticket. Ang sinabi po ni Francis Lim, narinig ko sa TV nung interview siya, Mr. Chair, pagka isang tao ay tulong ninyo. kabayo, hindi sabihin na ang kabayo, may-ari ng kabayo. Bigyan ng pagkakataon na sumagot ni Congressman Marcoleta, maaari lang po munang hintayin niyo po na tawagin niya po yung pangalan ninyo. Maraming salamat po. Salamat po. Ang tinatanong ko lamang po sa inyo, attorney, inutusan, kunwari po, inautusan ko lang kayo. Attorney, sabi ko, pakibili mo naman ako ng ticket ng loto. Pero ito yung itataya mo. Itong numerong ito, 1, 2, 3, 4, 5. Halimbawa pong kayo yung nominee ko, kasi po dito may nominee ito eh. Pupunta po kayo doon sa pinagbibilhan ng loto, maaaring pumila pa kayo ron. Pero hindi po ninyo iibahin yung sinabi kong number. Sapagkat ako po ang may control. Ang ibig ko lamang pong sabihin dito, kahit na po ako PDR holder, ako pa rin ang may-ari ng control sapagkat kayo ay nominee lamang. Bakit ko po sinasabi ito? Nabanggit na po kanina yung napakaraming Philippine Depositary Receipts. Nag-umpisa po kayo ng September 1999. 132 million PDRs. Bago nga po magsara yung offering nung panahon na yun pong Lopez Incorporated, nag-transfer po siya ng 130 million common shares ng ABS-CBN. Ganun po kasi yun eh. Tama po yung mga pinag-uusapan kanina. Ang isang PDR may katapat na isang common share ng ABS-CBN. Pwede ko bang itanong muna sa inyo, ano po ba yung nature nung paano po ba na-record yung initial issuance ng PDRs ng ABS Holdings? Paano po na-records sa libro ng ABS-CBN Holdings Corporation? 130 million ABS-CBN common shares. May I know as to how that particular issuance or transaction recorded in the books? Kaya po nung sinabi earlier, yung pong may-ari ng common shares na yon ay ABS-CBN Holdings. So naka-record po yun. Tony, ang sinasabi ko, paano na-record yun? Equity or income? Shares po yun eh. Hindi po. Alam ko nga po yun. Pero ang isa pong PDR ay katapat ng isang share. Nag-transfer po ang Lopez Incorporated the same number of shares. 132 million PDRs corresponding or relating or underlying 132 million shares. Yung initial issuance po ng ABS Holdings Corporation, paano po na-record sa libro? Mr. Chairman. Sorry. Mr. Chairman, may I answer? Yes, sino po yung... Mr. Chairman, I yes, can answer that question. Attorney Quezon. Mr. Chairman, noong 1999 yung Lopez Inc. tinransfer yung shares to ABS Holdings Corporation. Pagka-record noon ay asset ng ABS Holdings Corporation. Asset po. Yes. Ibig sabihin, capital, di ba? Asset, equity. Yes. Oh. Hindi ho equity dahil Hindi po. inassigned. Magiging ganun po yung katuturan niya. Bakit po? Kasi po kung i-declare nyo na income, okay, tatanungin ko kayo kung nagbayad kayo ng capital gains tax. Sasabihin nyo siguro sa akin, hahanapin ko yung pagbabayad nyo sa BIR. So kung i-consider po ninyo na equity yun o kaya capital, walang iniwan po din yon sa isang taong nagmamayari ng isang common share. Ito po ngayon yung dyan. Kaya po natin hinihimay ito. Sabi nga natin, dalawa po kasi ang test ng control, attorney. Kayo na po ba yung sasagot? Tayo po itinuruan sa isang
desisyon ng Korte Suprema. Ito po yung case ng Nickel versus Redmond, na doon ay sinabi ng Korte Suprema, dalawang uri ang pagtutuos ng control. Yung control test, ito po yung situs of control. Madali po yun eh. Kukunin lang po lahat ang shares ng ABS-CBN. Titingnan ng mga pangalan, kung lahat po Pilipino, wala na pong problema yon. Pasado po kayo sa saligang batas. Ano po yung pangalawang test? Kayo na po sumagot. What is the second test? ABS-CBN. Attorney, kayo po, ma'am. Would like Attorney Ayo Bautista to answer that question. From Walt Padilla. Congressman Marcoleta, available din po dito ngayon yung SEC General Counsel. Baka gusto niyo pong tanungin. Mamaya na po siguro, Mr. Chair, kasi po, sayang po yung pagkakataon Sige po. na nandito. ABS-CBN, isa po sa inyo, kung maaari po yung sumagot. Dalawa po yung test. Alam po ninyo ito, corporation law lang ito eh. Yung pong unang test, walang problema ron. Yung situs of control. Napakasimple nun. Titingnan po natin yung mga shares of stocks. Iisa-isayin po natin. Walang problema, puro Pilipino, Mr. Chair. Walang sasabit doon sa 100% Pilipino. Ano po yung pangalawang test na itinuro sa atin ng Korte Suprema? Doon po sa cash, Redmond. Hindi po nyo kabisado? Ito po yung grandfather rule. Gagamitin po natin yung grandfather rule kapag merong agam-agam. Pag merong pagdududa, kinakailangang makita sino talaga ang may-ari. Ito po yung konsepto ng beneficial ownership. Tama po ba? Ito po kasi ang pinaka-gist ng ating pinag-uusapan ngayon. Wala pong pagtatalo, ABS-CBN is a mass media company. At sa ating saligang batas, talagang mahigpit ang kautusan, 100%. Alam po ninyo, ngayon po kasi modernong panahon, modern technology, inaamin naman po natin na lumaganap ang maraming mga financial instruments. PDRs, I would admit, are innovative, creative financial instruments, kagaya po ng inyong unang pangungusap kanina, that probably suit the desires and needs, the peculiar needs of several investors. questions, yeah. Ang nagiging problema po, kasi ganito, nung ang ating saligang batas ay na-ratify, 1978 pa po yun eh. Wala pa pong masyadong PDRs, hindi pa po masyadong kilala. It's too far away from our time. Kayo nga po ang nagsabi kanina na kayo po ang nagpauso nito eh. Hindi po dahil sa creative ito or very innovative, hindi na kailangan nating suriin. Kasi nga mahigpit po yung tuntunin ng saligang batas. Kinakailangan merong pamantayan kung talagang ito ay hindi nakakasircumvent ng saligang batas. Ang PDR po sa kanyang unang tingin, walang masama doon. Lalong-lalo na po doon sa mga korporasyon na hindi naman hinihingi yung 100%. Meron po kasing korporasyon, attorney, 60-40. So, meron tayong allowance sa mga banyaga, 40%. Sa advertising naman, 70%. Ganun po eh. Wala siguro, medyo may kaluwagan po siguro kung gagamitin yung PDRs doon kasi meron namang allowance talaga sa banyaga. Kaya lang ito, nagkataon po. Ito lamang po ang provision ng saligang batas na nagtatakda na 100% dapat. Ang Kongreso po ay maingat din naman dito. So, ano po yung beneficial ownership? Nagkaroon po kasi ng pagkakataon na ma-define po yung kung ano ibig sabihin ng beneficial ownership. Nakatala po sa Section 3.12, 2015 IRR of the Securities Regulation Code, Republic Act 8799.
Babasahin ko po, Mr. Chair. Beneficial owner or beneficial ownership means any person who directly or indirectly through any contract, arrangement, undertaking, relationship, or otherwise has or shares voting power, which includes the power to vote or direct the voting of such security or direct the disposition of such security. Hindi po totoo yung mga pahayag na na wala sa kanya yung karapatang bumoto ay nawawala na siya ng kapangyarihan. Ang beneficial owner po, nakapag-direct siya, nakapag-i-influence siya kung paano iboto yung underlying share. Ito po ay nasa batas. Ngayon po, ang sabi natin kanina, hindi naman namin binibigyan ng karapatang bumoto. Kaya po ang tanong ko kanina kay Attorney Bautista, yung naman po bang karapatang bumoto ang kumukontrol? Hindi po. Hindi po. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Halimbawa po yung PDRs natin. Hindi ngayon, meron kayo halimbawang gagawin na isang fundamental decision. Mangangailangan po kayo ng, under the corporation code, mangangailangan kayo ng at least 2/3 ng outstanding stocks ng ABS-CBN. Kung nagkataon po yung mga PDR sa limbawa, bigla ngayong nag-exercise ng right to dispose yung may-ari nito. Pero wala namang gustong bumili. Nangyayari po yan. Madidelay po ngayon yan. What will happen to the fundamental decision that should be undertaken by the corporation? Mababalam po yun. Sa makatwid po, hindi lamang yung bumoto siya, pati yung hindi niya pagboto, na-delay po yung hakbang na gagawin ng corporation. Ang dami po, binanggit po ninyo yung Roy case. Sinabi po doon. Alam naman niyo yun, binasa na rin niyo siguro kahit pagbalik-balik ta rin natin yun eh. Hindi lamang po yung may-ari ng voting power ang makapag-i-influensya at makapagkokontrol. Ano pong sabi doon? There are corporate control enhancing mechanisms. Tawagin nga po nila yan, proportionality limiting measures. Nandun po sa batas yun. Ang isang example po ng corporate control enhancing mechanism, ito nga po yung PDRs. Paano po? Ito, aaminin niyo po siguro. Meron po kayong ganito po, para malaman ng mga kababayan natin. Ang dalawa pong may-ari, malalaking stockholders na may-ari ng ABS-CBN Corporation, Lopez Incorporated. At saka yung PCD Company Nominee. Tama po ba yun? Ito po kasi ay dokumentong ibinigay nyo sa Secretariat ng komite na gumagabay sa atin ngayon. Tama po ba yun? There are two major stockholders. ABS-CBN, please answer. Hindi po pwede yung tatango lang po. Please answer po. Tama po yun. Tama po. Ang Lopez Incorporated, siya rin po ang may-ari ng ABS-CBN Holdings Corporation. Tama po ba? Lopez Inc. owns 60% of ABS Holdings Corporation. Ulitin po ninyo. Lopez Inc. owns 60% of ABS Holdings Corporation. Yung Lopez Inc. ano po? Oo. Yung 10% naman po, yung pag-aari ni Mr. Gabby Lopez, tama po? Siya po ang treasurer at member of the board. Opo, tama po yun. 30%, hawak po ni Ginoong Oscar Lopez, Manuel Lopez, at saka Salvador Tirona. That's correct, sir. Okay. Sa makatwid po, ang majority ownership ay nasa Lopez Incorporated ng ABS-CBN Holdings Corporation. Nagkataon po, sila pa rin ang may-ari ng ABS-CBN Corporation. Tama po ba?
That's correct. Okay. Isa po sa malaking may-ari ay yung PCD company nominee. Pero doon po, sa ibinigay po ninyong mga dokumento sa aming secretariat, nakalagay lamang PCD company nominee. Pagkatapos, ang nakikita namin, majority Pilipino. Ibig sabihin pa lang, doon pa lang inaamin nyo na mayroong kasangkot na hindi Pilipino kasi majority Pilipino lang. Tingnan po rin yung dokumento. Dapat siguro nilagay nyo doon, majority foreigner. Bakit po? Kung titingnan po natin yung mga inisyu ninyong mga PDRs, sinabi na po kanina ni DS Hernandez kanina, ang top notcher po foreign 198 million PDRs representing about 61%. Ang susunod po, dalawa po kasi yung PCD company nominee, kaya po yung pong dokumento ninyo nakalilito Isa pong PCD company nominee foreign. Ito po ang kanyang representation 61%. Yung pong PCD company Pilipino 36%. Paano po? Siguro po itanong ko sa inyo, sino po yung security agent holding the pledge of shares to secure the delivery upon exercise of the PDR hold? Sino po ba yung security agent ng mga PDRs na foreign? Yung Philippine Deposit Trust Corporation. Ayun. Kung gagamitin po natin yung halimbawa, siya po yung inutusan na bumili ng loto. Kasi siya po yung may hawak nun Tama po ba? Tama po, di ba? Nominee lang po siya Ang principal po yung may-ari ng PDRs. Tama po. Kayo naman napakasimple naman po ng... Ulitin ko po, dalawa po yung PCD company nominee. Isang foreign, isang Pilipino. Doon po sa mga dokumentong pinadala nyo sa amin, isa po siya sa umahawak na pagmimay-ari ng ABS-CBN Corporation. Ito po yung broadcasting. Sino po yung agent? Ang sabi nyo, Philippine Central Depository. So siya po yung nominee. Kagaya po ng paghalimbawa kanina, para po maintindihan ng ating mga kababayan, siya po yung bumili ng ticket ng loto. Pero po yung holder, ang sabi niya, ito po yung number, ito yung number na itataya mo, 1, 2, 3, 4, 5. Ang merong control po noon, yung may hawak ng holder ng PDR. Sa mga tuwid, kahit siya po'y PDR holder lang, makapagdidikta po siya doon sa PCD nominee, nagkataon pong hawak po ng Philippine Central Depository. Ito pong mga tanong na ito, napakasimple naman po Nagbibigay po kasi ng agam-agam, babalik na naman po ako sa issue, talaga bang nagagamit ba natin ang PDRs para lusutan natin ang saligang batas? Sa totoo po, yung mga testimonya po ng Securities and Exchange Commission, kaya po yung pauna kong tanong kanina, attorney, hindi ba parang mga conclusion of facts lang yan? Ang tanging makapagsasabi lang kasi, kung sino talagang nagsasabi ng totoo, katapus-tapusan, ang Korte Suprema. Kami po dito, inihahayag lang namin, ang pangamba namin, baka nagagamit po ninyo para i-circumvent ang Constitution. Ang totoo po nito, kung susuriin po natin yung PDR instrument na binigay nyo sa amin, andito po, nagbigay kayo Ito po. Yung kopya ko pa nga po, sabi ko sa inyo, napakalabo, pero pinagdagan ko pong basahin. Ano po ang magdidikta kung may control ang PDRs? Yung pong binigay ninyong karapatan na nandito sa instrument. Alam po ninyo kung ilan ang binigay ninyong karapatan sa may hawak ng instrument? Napakarami po, alam po ninyo ito. Number 1, the right to delivery. Ano po bang ibig sabihin ng the right to delivery, attorney? Kung mamarapatin niyo po, pwede po ba akong sumagot?
Opo, kung sino mo pong gustong sumagot sa Okay. inyo. Yung right to delivery po, ang ibig pong sabihin nun, kung ayaw nyo na pong hawakan ng PDR at kayo ay Pilipino, pwede pong ilipat sa inyo yung shares ng ABS-CBN Broadcasting Company. Kasi kasama po yun ng mga binili nyo. Meron po kayong deposit kung gusto nyo i-exercise kasi hindi naman po kayo pwedeng pilitin na maghawak ng PDRs hanggang sa huli. Kung gusto nyo hong i-convert yun into shares, then i-deliver po sa inyo yung ABS-CBN common shares. Dalawang bagay po kasi yun, attorney. Kung Pilipino po, kaya niyang hawakan. Kung Opo. hindi po siya Pilipino, hindi niyo ibibigay sa kanya sapagkat isa sa kondisyon ng PDR. Tama po yun. Pero Kaya ang po- hindi po ninyo niliwanag, yun pong foreign holder, meron siyang karapatan na mag-designate ng Filipino person. Tama po? wala pong ganun sa aming PDR instrument. Kung siya po ay banyaga, ang kanya pong right is ipabenta yung shares para ang matatanggap lang niya ay yung proceeds ng shares. Cash po ang kanyang matatanggap. At kung pwede pong sumagot dun sa una niyong tanong, Sandali po. yeah, dalawa po yung listahan ng mga na sinubmit. Sandali po. Ang sabi po ninyo, wala po sa instrument ninyo na kapag ka foreigner ay hindi siya makapag-a-appoint ng isang Filipino person na maging nominee niya? Wala Wala po. pong ganun. Wala pong Kung ganun. sakali pong maipakita ko sa inyo na nasa inyo pong instrument, kung sakali lamang po, Sige po. ito po yung ano po sa item, nagbigay po kasi kayo ng isang sample ng PDR instrument. Siguro kabisado naman po ninyo. Ako, ngayon ko lang po nakita. May I draw your attention under item 2.3. Ang subject po nito, form, title, transfer, and certificate. Ano po ang sinasabi rito? Lulundag na po ako dun sa pinag-uusapan. Sabi niya, sandali po, hindi po pala yun. Nagsamali ako. Dito po sa page 29 po, nung prospectus ninyo accompanying the statement. Ano po? Meron po kasi kayong ABS-CBN 2014 registration statement. Kasama po yon ay yung prospectus. Sa page 29 po ng prospectus na yan, ganito po yung sinasabi. Each PDR is exercisable upon payment of the exercise price of 10 centavos and will entitle the PDR holder as permitted by Philippine law to either delivery of, ayun po, or sale of the payment of proceeds from the sale of one share. Of the issue price, 43.125 shall be treated as a deposit and shall apply towards payment of the relevant share upon exercise of the PDRs. Ito po yung kasunod. Delivery of shares to non-Philippine person is not permitted. Therefore, on exercise of the PDR, the underlying shares will be delivered only to the Philippine persons designated by the holder or otherwise sold on its behalf in the open market. Binigyan po niyo siya ng kapangyarihan na mag-designate ng non-Philippine ng Philippine person. Pag sinabi mo pong Philippine person, attorney, pwedeng individual, pwedeng corporation. Bakit ngayon tatalikuran ninyo na sinasabi ninyo wala siyang karapatang mag-designate? Ito po yung napakalaking kapangyarihan na binigay niyo sa kanya. Magiging isang instrumento po ito para i-circumvent ang saligang batas sa dami po ng kapangyarihang binigay ninyo. Kung babasahin po ninyo itong instrument na binigay nyo, ang title nga po nito ito po, Philippine Deposit Receipt Instrument, ABS-CBN Holdings Corporation. Dito pa nga po, may karapatan po yung holder. Mr. Chair, naririnig po ninyo?
Siguro po mamaya na po kayo Hindi po. mag-confer ng note. Para po, Pagpaumanhin niyo po. ganito po. Hindi nga, nakita nyo po, meron. So, sa mga tweet, tama po ako. Meron pong nakasulat nga dito. Oh, meron po pala, no? Mabuti po. Dapat po tinitingnan. Ako ngayon ko lang nakita po eh. Pero kayo, dapat, kayo po nagpasimula nito, dapat alam po ninyo ito. Opo. Ngayon, nasaan na ba ako? Isa pa pong kapangyarihan na binigay ninyo sa may-ari ng PDR. Binigyan po ninyo siya ng kapangyarihan na sa English po kasi, to vary and modify the rights of the holder. Ito po yung talagang nakapagbigay sa akin ng iba yung parang pagkabahala. Bakit po ganun? Nakalagay rito, by way of an extraordinary resolution, the PDR holder can vary and modify their rights depending on several eventualities. Ito po ba sinuri ng Securities and Exchange Commission? Kanina po, yung mga tanong ng mga kasama ko. Oh, in-approve pala ng Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin, pag in-approve yan, talagang may primary jurisdiction. Ganito po yan. Ang ibig po ba niyong sabihin, attorney, nung in-approve po ng Securities and Exchange Commission, tinignan din po ba niya kung yung PDR ay maaring nakapag-circumvent ng saligang batas? Tinignan ba ng SEC po yun? Yun po ba yung inyong assumption? Yan po ang aming assumption kasi lahat po ng mga dokumento at lahat ng mga requirements, pati po yung PDR instrument at lahat ng kailangan i-disclose, dinisclose naman po namin sa Securities So and yun Exchange Commission. yun po yung assumption ninyo. Yun po. Ngayon, yung po kasing pagbabari or modification of rights upon the existence of some eventualities or contingent conditions, mangyayari lamang po yun pagkatapos na approvein yung PDR para i-offer na ninyo. So lalabas po dito, hindi kailanman malalaman ng Securities and Exchange Commission kung ano yung mga rights na babaguhin at ano-anong mga conditions na magti-trigger kung bakit binago yon. Wala na pong alam doon ng Securities and Exchange Commission. Hindi po niya kontrolado yon. At ang Securities and Exchange Commission po ay hindi isang korte na sasabihin niya, ito hindi makalalabag ito sa saligang batas. Meron po ba siyang ganung kapangyarihan, attorney? Na pag nung makita niya, ang totoo po nito, alam po niyo yung kasagutan eh. Ano po ang in-approve? Ang in-approve po nila sa inyo ay yung actual na pagbibenta ninyo ng Philippine Depositary Receipts. Wala pong kinalaman doon yung determination kung meron man, kung ito'y nakalabag sa saligang batas. There was no determination on the part of the Securities and Exchange Commission to look into whether or not some kind of circumvention has been done. Why? Hindi po kasi trabaho ng Securities and Exchange Commission yun eh. Sukat na, ma-erestro nila, nailagay po sa tamang mga requisite na hinahanap ng Securities and Exchange Commission, sabi niya, okay na yan. Pero hindi po niya titingnan. Hindi siya lalabas sa apat na sulok ng PDRs na yan para lamang sabihin sa inyo, constitutionally, tama po ito. Wala pong ganon. Ang totoo po niyan, attorney, kung halimbawa naniniwala kayo sa assumption ninyo na tama lahat ito, nakita lahat ng Securities and Exchange Commission. Pero, kayo na rin po siguro ang dapat na tumingin dito sa inyong mga dokumento. May mga disclaimer po. Ito po. Doon pa lamang po sa Securities Regulation Code, ang sabi niya, Section 12, the Securities and Regulations Code, ito po, 12.7, Madam. Any untrue statement or fact, ulitin ko po, any untrue statement of fact or omission to state a material fact required to be stated herein or necessary to make the statement therein not misleading shall constitute fraud. O sa mga tweet, hindi sinasabi yan ay complete na
tama yan, nilalabas ko ang sarili ko dyan. Sabi po ng dito pa lang sa batas, dito pa lang sa pagre-rehistro ninyo. Oh, ang sabi pa po rito, ito po nasa first page po ng inyong prospectus. Dated January 6, 2014, which accompanied the 2014 registration statement of ABS-CBN. Ito po yung nakasaad mismo. The Securities and Exchange Commission has not approved the securities or determined if this prospectus is accurate or complete. Any misrepresentation to the contrary is a criminal offense and should be reported immediately to the Securities and Exchange Commission. Bakit po merong disclaimer na ganito? Abay, nilalabas din siyempre ng Securities and Exchange Commission ang sarili niya. Maring nagkamali siya. Tama po ba, Attorney? Kung pwede ko po lang hong linawin. Yung pong... Hindi, tanong ko po sa inyo, ito po bang pagkakaroon ng disclaimer na to, hindi nangangahulugan na hindi sapat na inapprove yung sale sapagkat maring merong siyang hindi nakita, kaya meron siyang disclaimer. Kaya wag nating sasabihin na pumasa sa lahat ng aspeto, lalong-lalo na po kung pag-uusapan ay yung ating saligang batas. Hindi po ba ganun ang ibig sabihin ng disclaimer? Ang review po kasi ng Securities and Exchange Commission, pag nag-apply po kayo for registration, talaga kung hinihimay nila lahat ng mga disclosures doon. Eh yun nga po. Kung meron lang pong misrepresentation. Hinimay nga nila pero nagkaroon sila ng disclaimer. Ang ibig sabihin nito, hindi sapat na tingnan lang nila. Maaring merong pagkukulang, marong hindi nakita. Opo. Sabi nga po natin ganito eh. Ang pagkukulang po niyan ay usually sa factual issues po. Pag sinabi mong Yun ang po. aming capital ay 100 million, pero 50 million lang pala, yun po yung ano. Sandali po. Yun po yung assumption ninyo. Yun Opo. po yung opinion ninyo. Kaya Opo. kanina po, ang aking opening salvo, lahat po ng pinag-uusapan natin at sagot nyo, mga conclusion of fact ito. Maaring nagkamali kayo, maaring nagkamali kami, pero yung agam-agam nandito po. Malinaw po yun. Nagkakaroon ng pagdududa sapagkat napakarami ng binigay ninyong power sa holder na kung tutuusin mo at pagsasama-samahin will constitute control as a beneficial o tingnan mo, the right to delivery, possession. The right to sale or proceeds of the underlying share, ito po yung distribution of cash, enjoyment. I-exercise ng kanyang disposition. These are the three attributes of ownership. Pagkatapos sasabihin po ninyo, palalabasin po natin sa pamamagitan ng mga intricate web of corporate lawyering na hindi po ganito. Paano po namin masusundan ngayon? ABS-CBN is owned by Lopez Inc. ABS-CBN Holdings is owned by Lopez Inc. Meron pa pong holding corporation ang nagme-may-ari ng Lopez Inc. Saan po natin hahanapin lahat itong PDRs na ito kung napakarami po ninyong holding corporation? Tingnan po ninyo. Pwede po bang sumagot? Sandali po. Ito po yung... Ang Lopez Inc. ngayon ay pag-aari na naman ng isang holding companies of Mr. Eugenio Lopez Jr., Oscar M. Lopez, Manuel Lopez, Presentacion Lopez, Sinakis. 4 na kumpanya na naman po ang may-ari na naman ng Lopez Inc. Isa po ay Creslo Holdings Corporation, majority Filipino. Ito po yung sinabit niyo sa Secretariat. Mantes Corporation, majority owner Filipino. Tigto 29.10% po itong dalawang ito. Dito pa lamang po, makikita na po yung pag-aalinlangan. Bakit majority Filipino? 29.1%, dalawa. Paano? Yun sa PCD, hindi na nga nyo po may papaliwanag eh. Sino po ang boboto nung hawak po ng PCD Corporation nominee foreign? 198 million PDRs
constituting 61%. Sino po ang boboto ng underlying shares nun? Okay, kung pwede pong bumalik dun sa PCD nominee. Dalawa po yung listahan na isinabuti namin. Yung isa pong listahan, ang listahan ng shareholders ng ABS-CBN Broadcasting Company. Kung makikita niyo po dyan, wala pong PCD nominee na non-Filipino. Yung isa pong listahan, yun po ang listahan ng PDR holders. Kaya po merong PCD nominee kasi po yung shares nakadeposit sa kanila at nagbenta ng mga PDRs both to Filipinos and non-Filipinos. So ang restriction po natin is on the mass media company. At yung sa mass media company, kung titignan niyo po ang listahan, lahat po yan ay Pilipino. Yung sa list ng PDR holders na nakadeposit sa PCD nominee, meron po diyang foreigners. Wala naman pong diskusyon na walang foreigners na maghahawak ng PCD ng PDRs. Kasi po yung PDRs, yung amin pong ini-explain kanina, it's a financial instrument. Wala po silang ownership sa mass media company. Alam po ninyo, attorney, ganito po yun eh. Kahit na po sabihin natin 1,000,000 beses na wala silang ownership, conclusion pa rin po yun. Ang mangyayari po nito, kanina ko pa po tinatanong, ano po yung kasaysayan ng 198 million PDRs na hawak po ng foreign? Ngayon po, merong PCD company nominee foreign. Sino po ang boboto para doon? Kasi nominee lang po siya. Kung ang tanong niyo po ay kung boboto sila sa ABS-CBN Broadcasting Company, hindi po sila bumoboto. Ito pong listahan na to na may PCD nominee, yan po ang listahan ng mga PDR holders. So kung tatanungin niyo ang botohan, yun ang botohan ng mga PDR holders. So wala pong kinalalaman yun sa ABS-CBN Broadcasting Company. Kanina pa po natin pinagtatalunan yung tungkol sa control. Halimbawa po, gusto niyang i-exercise yung right to dispose. Foreigner po siya. Siyempre po, hahanap kayo ng bibili, hindi po ba, attorney? Opo. Nagkataon po wala pang bibili. Nangyayari naman po yun eh. Sa dami po nun. Hindi ko po kasi alam kung ang magti-trigger nun, yung mismong may hawak ng PDR, o may kinalaman din yung ABS Holdings, ito po yung napakalabo eh. Dahil nga po sa web ng inyong layering, ito po yung mahirap na tuntunin. Kaya po nahihirapan tayong ganito, napakarami po ng layering ninyo, kaya lumilitaw po talaga, hindi natin matukoy talaga kung nagagamit na circumvention ito o hindi. Dapat kasi linawin natin. Ngayon, wala pong bibili. Nagkatawang 198 million PDRs po yun, representing 61%. Ang tanong po kanina, kung halimbawa, gagawa po kayo ng isang fundamental action, corporate action, madi-delay po pati yung action na gagawin ninyo. Kasapagkat na-delay po. Kahit hindi siya bumoto, yung hindi niya pagkakaboto dahil yung hindi niya pagkakabenta, na-delay po yun, hindi naman po kayo makakagawa without the 2/3 outstanding shares po na nire-represent ng PDR. Yun po yung magulo doon. Kaya malinaw po rito, kahit sabihin po ninyong wala silang controlling sa pamamagitan ng pagboto, yung hindi po niya pagboto o na-delay niya yung pagboboto, control din po yun eh. So ang malinaw, nakaka-control din sila sa management. Malinaw po yun. With due respect po, Your Honor, yung hindi po pagboto ay karapatan din po ng shareholder. Tama po yun. Tama po yun. Pero ang sinasabi natin, na-delay po yung action ng nagagawin under, for example, I'm referring to Section 6 of the Corporation Code. Tama po yun? Yeah. Na-delay ngayon ng sabihin natin 3 buwan. Hindi nyo nagawa yung dapat ninyong gawin.
Hindi po ba nakontrol niya? Nakontrol niya. Kasi maaaring, ito po yung medyo mahirap po. Ang tinatanong ko kanina, sino po yung security agent? Sabi po ninyo, yung PCD. Sila po ang security agent Vincent ng Depositary. PDRs. Oh. Sila po yung may hawak ng pledge of shares, di ba? Para ma-secure po yung delivery upon the exercise, di ba? Ano po yung nature at saka extent ng obligasyon ng security agent? Yung security agent po ay siya lang naghahawak ng shares na underlying the PDRs. Ang pagbibenta po, Ang ibig niyo sabihin, walang influensya po yung may hawak nun? wala po kasi hindi mo po sila, wala mo po silang karapatan na mag-influensya. Sila lang po yung nagkustodiya ng mga shares of stock para din mo protektahan naman ang PDR holders. Kasi kung yung shares naman nadidissipate, mawawalan po din ng rights ang mga PDR holders. Sa pagkakita lamang po yun. Deputy Speaker Marcoleta, pwede po bang ibigay niyo na po ang inyong huling katanungan para po mapagbigyan ng daan yung linya po ng pagtatanong ng susunod natin na magtatanong na si Congressman P.D. Barsaga. Sabi po ni Congressman PD, bibigay po niya sa akin yung panahon niya. Umiiling po si Congressman Barsaga. Well, I have been waiting for so long. So I will be waiting for the moment that my time will come. Although I was here as early as 12:30. Sige po, huling katanungan po, Congressman Marcoleta. Mr. Chair, hindi po ako matatapos siguro kahit nabigyan. Siguro po mga 15 minutes po baka kaya ko pong tapusin. Mr. Chairman, in as much as I also have some questions, but I yield to the Honorable Marcoleta. Kasama na rin po doon kay Congressman Onyx Crisologo na ibinigay sa akin bilang nakakatanda, ibinibigay ko na po kay Congressman Marcoleta. Maraming salamat, Vice Chairman Mark Defensor. Additional 10 minutes para kay Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Salamat po, Congressman Mike Defensor. pwede po bang Para po madali. magsalita? Sandali po. Siguro po gawin natin, stipulation na lang po para, kunyari, para madali yung ibang tatanungin ko sa inyo. If you so desire, no? As of October 16, 2019, Mr. Chair, can ABS-CBN representatives stipulate that per beneficial ownership disclosure of ABS-CBN Holdings, Prudential Singapore Holdings, PTE Limited, holds 15,656,570 PDRs issued by ABS-CBN Holdings. Mr. Chairman, we have to check the records. We can just give. I-check po ninyo. Oh, yes, sir. Salamat po. Mr. Chair, ABS-CBN also stipulate that in May 2013, Mercury Media Holdings Limited, an affiliate of the Capital Group companies, acquired PDRs issued by ABS-CBN Corporation from Marathon Asset Management LLP, costing some 2.3 billion pesos. ABS-CBN. We'll check again the figures, Your Honor. Siguro po, Mr. Chair, paano check po ninyo? Paano kung na-check po ninyo? Yes na po ang sagot? Yes, Your Honor. Sige po. Mr. Chair, will ABS-CBN also stipulate further that in June 2013, a US-based fund, Capital International Private Equity Fund, acting through Mercury Media Holdings Finance, subscribed to some 2.5 billion pesos worth of PDRs from ABS-CBN Holdings? Mr. Chairman, we'll also look at the figures and verify it and then
certify. Yung pong mga i-verify nyo, kailan nyo po matatapos i-verify? Can you verify it today? Baka mahirapan ho kami today. It's already 7. Okay, kung hindi po kaya ngayon, Tomorrow's a holiday. kahit po matapos itong round of questioning natin tungkol sa PDRs, papayagan po ng chairman ng joint committee ito na bigyan ng 1 o 2 minuto si Congressman Marcoleta para naman sagutin nyo yung kanyang mga katanungan na hindi nyo po masagot ngayong gabing ito. Sa susunod po natin na hearing. Thank you, Your Honor. Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Kasi po, mawalang galang na po sa ABS-CBN. Kung hindi po ako nagkakamali, about 3 weeks ago, I asked them to submit alpha lists. Kung naalala po ninyo, yung contribution nila sa SSS, contribution sa Pag-ibig Fund, contribution sa employment compensation, contribution sa home development o itong Pag-ibig Fund, contribution sa PhilHealth. Pwede ko po bang malaman kung ito po ay nasabit na, Mr. Chair? Congressman Marcoleta, hindi pa po nasubmit ng ABS-CBN ang mga documents na nirequest natin at pwede po kayong mag-motion na pasabpina na natin yung mga documents natin na yun. Pwede po nating gawin yun, pwede rin nating hindi gawin sapagkat alam naman natin kung talagang katotohanan po yung kanilang gustong malaman. Dahil sa palagi po nilang sinasabi na 11,000 ang kanilang mga regular employees, yung lamang po kasi yung makapagpapatunay kung sino talagang nagsasabi ng totoo, kung 11,000 o hindi 11,000. 3 linggo na po kasi yun, Mr. Chair. Sa mga tuwid, kung makakakuha tayo ng commitment sa kanila, napakadali naman po nun. Maaari po ba namin mahingi po ang commitment ng ABS-CBN? Po, Mr. Chair, we commit po to submit all the requested documents before the next hearing po. Sige po. Inaasahan po namin yung submission po na yan at dahil po hindi nyo rin po na-submit at hindi rin masagot, papabayaan po ng chairman ng joint committee ito na muling itanong ni Congressman Marcoleta yung kanyang katanungan ngayong gabi. Maikling-maikli lang po, Congressman Marcoleta, sa susunod po na hearing natin kahit po ibang issue na po yung pag-uusapan natin. Congressman Marcoleta. Salamat po. Sinasabi po ninyo kasi na palaging walang control. Hindi naman kami nagbenta, hindi namin binigay ang ownership sa mga foreign holders ng mga PDRs. Pero kung tutuntunin po kasi yung mga dokumento nyo, halimbawa ito pong ABS-CBN Holdings Beneficial Ownership Disclosure dated October 28, 2019. Ito po yung admission ninyo The PDRs unlock the share value of ABS-CBN Corporation, allowing foreigners to participate. Sarili po ninyong disclosure ito Ulitin ko po. The PDRs unlock the share value of ABS-CBN Corporation, allowing foreigners to participate in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos. Kayo na po nag-admit ito. Hindi ko naman po salita ito. Kinuha ko lang po dito sa... Ito, kayo po may papel dito Paano hindi... Nandun po yung pagdududa. Nandito po yung agam-agam. Hindi ko po sinasabing ako po yung tama. Wala pa pong makapagsasabi nito sapagkat sa tamang panahon po ito, maring dumating po sa Korte Suprema, sila po ang may final say dito. So, isa-isa po pinakikita ko sa inyo, inarmasan po ninyo yung PDR ng napakaraming kapangyarihan na kung saan manggagaling po yung kontrol hindi ko naman po kayo masisi. Siguro wala naman pong bibili na PDR sa inyo kung di naman sila bibigyan ng ganitong mga karapatan. Ganun din po yun Ginamit po niyo yung PDR para tumaas po yung share. Ang problema, it will also achieve the twin evil na, you are allowing also the foreigners to participate
in a media enterprise whose ownership is constitutionally limited to Filipinos. Kayo po nagsabi nito. Hindi po ako. Ganito po, Mr. Chair. Ang ano po kasi, ang ABS-CBN is a publicly listed corporation. Tama po yun, attorney, di ba? Tama po. Kapag publicly listed company, nakapagbebenta po kayo ng mga shares sa ating mga kababayan. Tama naman po yun, di ba? Tama po. Ito naman po ay isang legal na pasilidad na ipinagkakalob ng batas. Kung sana po, naging yun na lamang sana yung ating paraan. Ang nangyari po kasi, bigla ngayong in-introduce nyo yung PDRs. Naintindihan ko na po because we should be able to take advantage of modern technology. And in the new financial market, we should be able to introduce creative and innovative financial instruments that would probably meet the peculiar needs of investors. Talaga pong ganun eh. Pero sabi ko nga sa inyo, kung hindi po sana kayo mass media company na ang tuntunin ay napakahigpit, halimbawa po, si Congressman Michael Defensor, meron po siyang napakalaking kumpanya na nagtitinda ng taho. Ano po yung 60-40 ang ano dyan. Talagang papayagan po yung pagmimayari ng PDR. Kahit mag-issue po siya ng PDR, hindi ko na po siya kukwestiyonin. Malayo ko na po siyang questionin siguro, ma'am. Kasi meron po talagang porsyento na inilalaan ng batas. Kaya lang ito po, ang test po natin dito, whether or not yung paggamit po nating PDRs ay maaring nakalalabag. Ito po yung pinakapunto ng usaping ito. Kung sana po yung nagbebenta na lang kayo, malinaw na malinaw po yung unang test, yung control test, situs of control. Malinaw po, puro Pilipino eh. Masisino pa nating lahat. Pero kung PDRs po, Amerikano po halimbawa, Aleman, British, paano po natin, kahit na po magkahiwalay yung listahan natin, ma'am. O sige, meron kang PCD company Pilipino, meron kang PCD company foreign. Paano po ngayon matutuntunan ni Cong Boying Remulla kung yung pong foreign na yun, ibininta niya sa kabilang, wala na po tayong matutuntun doon. Ito yung napakahirap. So, maski po yung saligang batas, hirap na tuntunin kayo sapagkat napakarami po ninyong ginamit na kaparaanan. Hindi ko naman po sinabing sinadya ninyong itago, pero ganito po yung nangyayari. Kaya po humihirap. Kasi po ang PDR isang makabagong instrumento. Alam naman po ninyo na there are regulatory gaps in our present system. Tanggapin ninyo o hindi, kung minsan po, yung mga batas natin hindi makahabol sa bilis ng technology. Ang isa pong halimbawa, ito po. Ito pong conditional access system na binigay sa ABS-CBN Corporation para makapagpalabas po kayo sa magitan ng cable. Ang sabi po ng NTC sa inyo, huwag muna kayong gagamit, sabi niya, ng isang cable channel hanggat hindi kami nakagagawa ng kaukulang tuntunin para i-regulate ito. Sinulatan po kayo ng NTC. Pero sa kabila po nun, pinagwalang bahala ninyo, tinuloy pa rin ninyo, ano po ang gusto kong palabasin? Nauhuli po yung talagang ganun po napakabilis ng technology. So, maski dito po, mabilis po yung pag-create natin ng mga financial instrument, hindi makahabol ang ating regulatory system. Yun po yung nagiging dahilan, kaya nagkakaroon kami ng pananaw na nagagamit po ninyo ang PDRs sa paraan na nababiolate po ninyo ang ating saligang batas. Doon po sa yung pong kapangyarihan ng isang PDR holder sa delivery or sale, nakalagay din po sa, hindi lang isang dokumento po ang ginagamit ko, sarili po ninyo ito. Tingnan po ninyo yung ABS-CBN Corporation na
nakalagay po ito. Doon sa certificate po. Nakalagay po sa PDR certificate ito mismo eh. This certifies that blank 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 is are registered holders of the Philippine deposit receipts contained herein and is are entitled upon the payment of the exercise price of 10 centavos per share or such amount as may be adjusted herein in accordance with the terms of the PDR instrument to the delivery or sale of one existing share of stock of ABS-CBN Broadcasting Corporation for every one PDR held. Yun po ay possession, di ba? Ito naman po sa yung right of delivery, nandito pa. Pwede po sumagot. Ito po, bago niyo po sagutin, meron pa pong isang pinagbabatayan. Dito po sa inyong PDR instrument under item 2.3, ito po yung sinasabi ko sa inyo. 2.3 Form Title Transfer Certificates. Upon exercise of the PDR exercise rights, the shares delivered or sold shall be lodged with the PCD, unless and until the exercising holder, in case of delivery or subsequent transferee, in case of sale, requests for upliftment into registered stock certificate evidencing shares. Napakalaki po ng mga kapangyarihang binibigay nyo. Paano po ninyo ipaliliwanag yung binigay nyong kapangyarihan na pagkatapos po ninyong maibenta yung share, binigyan nyo ng karapatan yung holder na baguhin yung karapatan na nakasaad doon sa pamagitan lang ng isang extraordinary resolution? Nandito po eh. Kung mamarapatin niyo po, yung pong extraordinary resolution na yun ay hindi po extraordinary resolution ng ABS-CBN Broadcasting Company. Yun po ay extraordinary resolution ng mga PDR holders. Kasi po, yung in-explain namin kanina, yung relationship ng PDR holders at ABS-CBN Holdings Company ay contractual po. So alam niyo naman po na pagkontrata, both parties can agree to change the terms on the basis of contract. Wala pong pakialam din ng ABS-CBN Broadcasting Company. At yung mga nasa PCD nominee po na nasa kustodiya nila dahil sila ang mga underlying shares ng PDRs, ang bumoboto po niyan ay ABS-CBN Holdings Corporation, hindi po PDR holders. In no way po sila pinapayagan na bumoto. At yung ini-stress niyo po na delivery or sale, ang in-explain po namin, delivery to Philippine nationals kung sila ay entitled, in which case, i-deliver ng ABS-CBN holding sa kanila yung share upon exercise of the right. Kung hindi po sila qualified, as in the case of foreigners, then ang kanila po ay yung sale. Ibebenta po yung shares at yung pera lang po ang mapupunta sa banyagang naghahawak ng PDRs. So, medyo magkaiba po sila. Naunawaan po natin. Final statement, Deputy Speaker Marcoleta. Final statement na po at sumobra na po kayo sa oras, pero bibigyan ko po kayong 3 minuto sa susunod na hearing bago po tayo lumipat sa panibagong issue. Salamat po. Hindi po nangangahulugan na natapos na po. Meron pa po kasi akong konting itatanong, Mr. Chair, pero if I am allowed a little time to summarize, ang pagdinig po natin sa mga PDRs o Philippine Depositary Receipts ay para lamang matingnan nating mabuti kung itong mga financial instruments na ito ay nakalalabag sa tuntunin na itinakda ng ating saligang batas tungkol sa pagmimay-ari o pamamalakad ng isang mass media. Napaka-importante po nito, Mr. Chair, sapagkat sa panahong ito, makabagong pamamaraan po para mag-raise ka ng capital, kukunti ang risk. Tama naman po yun, kagaya ng opening statement po ni Attorney
convenient po at saka beneficial ito eh. But no matter how creative it is, no matter how innovative that financial instrument is, it is incumbent upon us to see to it that the constitutional provision on ownership, it is actually a constitutional injunction against ownership of foreigners sapagkat talaga pong 100% ang hinahanap ng ating saligang batas. Kailangan po kasi nating mapangalagaan yon. Kagaya po nung nalalaman ng lahat, ang sabi nga po nila, meron po kasing prinsipyo sa batas, Mr. Chair. Alam naman po siguro ng mga abogado ng ABS-CBN, meron tayong Latin maxim on this particular subject matter na maaari natin gamitin. Cuando aliquid, sabi niya, ex prohibitor, prohibitor ex directa, prohibitor, as per aliquum. Sa English po, sabi nila, what cannot be legally done directly shall not be done indirectly. Sa Tagalog po, Mr. Chair, kayo naman po ay taga Bulacan. Pagpasensyahin nyo na po yung Tagalog ko, pero ililiwat ko po sa Tagalog, alang-alang po sa ating mga kababayan. Ang hindi mo magagawang, hindi ganito po. Pasensya na po, ano po. Ang hindi mo direktang magagawa na walang gusot, ay huwag mong idaan sa pagpapalusot. Salamat po, Mr. Chair. Hanggang sa ibang araw para makapagtanong naman ako. Maraming salamat, Deputy Speaker Marcoleta. Next to interpellate is our NUP President, Congressman PD Barsaga, na binigyan po ng oras ni Congresswoman Sheena Tan, Congressman Eric Yap, at Congressman AA Advincula. Congressman PD Barsaga, you have the floor. Maraming salamat, Ginoong Chairman. Katulad ni Boying Remulla, medyo malakas ang aking boses. Lumalakas ang aking boses sapagkat ako ay nag-practice at nagturo rin, at nung ako ay nagtuturo, wala pang lapel, kinakailangang sumigaw ako sa loob ng classroom. Kaya ako medyo malakas ang aking boses, humingi ako ng pasensya, pero hindi ako nagagalit. That is my natural voice. Unang-una, sinabi ni Dean Del Castillo na iba ang personalidad ng ABS-CBN kung ikukumpara natin sa ABS-CBN Holdings Corporation. Tama po ba? Okay. Tama po.